Yeah! Baby! Batangas Varsitarian 1932. Sila ay may lubong, may taglay na kahusayan at lakas na umikiran lang ang king katalinuhan. Dumadali sa ugat ang Batangas Varsitarian, likas ang pagsikay nila para sa kabataan. Sila ay may lubong, may taglay na kahusayan at lakas na umikiran lang ang king katalinuhan. Dumadali sa ugat ang Batangas Varsitarian, likas ang pagsikay nila para sa kabataan. Sabi ka na yuwan ng probinsya dito sa Batangas, isang grupo ang isting nilang napulido. Ang lakas sa pagbigas walang nangalan ay nakakayanig. Sila ang grupo na matibay at buo ang dibdib. Isang matibay na pangalan dapat laging tandaan, Batangas Varsitarian na tagapay na kalikasan. Lahat ay gagawin nila upang lagi silang tumulong. Ang palawakin ng samahan at sa Batangas ay isulong. Kailan may di matitinag ang bibi na matatag. Pagka 1932 halos ito ay itinatag. Sibangis ng isang dragon kapag sila'y inyong ginaling. At ang pwersa ng Batangas Varsitarian ay mainit. Malupit din sasabihin kapag nagpataw ng parusa sa mga humahadang ng petse, kamatayan ng sintensya. Batangas Varsitarian ang laging tandaan. Ito ang grupo na may kwenta at lagi niyong maaasahan. Sila ay may lubong, may taglay na kahusayan at lakas na umikiran lang ang king katalinuhan. Dumadali sa ugat ang Batangas Varsitarian, likas ang pagsikay nila para sa kabataan. Sila ay may lubong, may taglay na kahusayan at lakas na umikiran lang ang king katalinuhan. Dumadali sa ugat ang Batangas Varsitarian, likas ang pagsikay nila para sa kabataan. Determinado ang husay nila pumapalisbis. Ang dalis ay natugon na parang ilog sa patis. Imbis na pag-aaway, kapayapaan ng ating bilang magkakalahi at magkakapatid. Sa bawat titig ng ugat ay puno ng karangalan ng pagiging dakila na parang kabundukan na siyang nangingibabaw sa lungsod at gubat. Kahit sa kalayuan ay saksi ng lahat. Nagkukumindig man ang hampas ng alon, ngunit hindi basta susuko sa lahat ng hamon. Batangas Varsitarian, umaalingaw-ngaw ang sigaw at bangis, higit sa patingaw. Ang samahay parang insenso, laman sa sama at dungis. Dalawang kabayo'y nagbigkis at may talim na parang kanis. Ang hudyat ng kabutihan ngayon'y gumagabay, magkapit-kapit ang kamay pagka ang bibi umaakay. Sila ay may lubong, may taglay na kahusayan at lakas na umikiran lang ang king katalinuhan. Dumadali sa ugat ang Batangas Varsitarian, likas ang pagsikay nila para sa kabataan. Sila ay may lubong, may taglay na kahusayan at lakas na umikiran lang ang king katalinuhan. Dumadali sa ugat ang Batangas Varsitarian, likas ang pagsikay nila para sa kabataan. Sa tsagang lang lahat solido ang Varsitarian, pulido ang samahan, di man lamang nag-iiwanan. Ito ang pwersa ng mga bibi na kailan may di niya malilibutan. Mga Varsitarian na may simbolo na dalawang kabayong itim. Malupit din ko makipagtigmaan at lahat ay tatahaki. Isang mensahe ni Vitulio sa inyo na isiparating. Sana'y dumatag pa ang grupo nyo na kailan may hindi magagabi. Batangas Varsitarian ang hindi nyo maaapi. Pananaw ng kabataan, binibigyang liwanag na tumatawid sa landas na inyong mababandaan. Kung saan ay may daanan ng landas ng katuwiran, kabataan ay di mauubusan ng kinabukasan. Mga mabuting gawa ang siyang nagsisilbing lipangan. Ng lahat ng ito ay simbolo ng katapangan. Bandila ng PV, iwawagayway, simula na walang humpay, na walang hanggang pagkampay. Sila ay may lubong, may taglay na kahusayan at lakas na umikiran lang ang king katalinuhan. Dumadali sa ugat ang Batangas Varsitarian, likas ang pagsikay nila para sa kabataan. Sila ay may lubong, may taglay na kahusayan at lakas na umikiran lang ang king katalinuhan. Dumadali sa ugat ang Batangas Varsitarian, likas ang pagsikay nila para sa kabataan. Para sa mga taga Batangas Varsitarian, para sa inyo lahat, ito ang awitin na nagmula sa puso ni Vitulio.